Ilang kabahayan at kakalsadahan sa Nueva Ecija binaha dahil sa mahigit isang oras na pag-ulan. Yan ang tinutukan ni King Guevara Live. King? CJ, asahan na raw ang maulang weekend lalo na tuwing hapon o gabi dahil sa paglakas ng hanging habagat bunsod ng isang weather system. Matinding buhos ng ulan na sinabayan pa ng malakas na hangin, pagkulog at pagkidlat ang naranasan ng mga residente sa Cabanatuan City, Nueva Ecija kahapon. Binaha ang ilang kalsada at kabahayan. Patuloy na makakaranas ng maulang panahon ngayong weekend. Sa latest track ng Pag-asa, lalakas pa ang hanging habagat dahil sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ, isang low pressure area ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan na papasok ang LPA sa bansa at posibleng maging isang bagyo. Yung ITCC natin sa taas ng Extreme Northern Luzon, yun po yung isang system na para papalakasin itong tinatawag natin na southwest monsoon o habagat. CJ, nasa 1 hanggang 3 bagyo ang inaasahang papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan at kung sakali naman na mabuong ang bagyo, itong binabantayan na low pressure area sa labas ng PAR ay tatawagin itong bagyong Emong. Bagamat ayon sa Pag-asa, malayo naman umano ang tsansa na maglandfall ito. CJ. Maraming salamat, King Guevara.